ng birthday ko ay inyong hulaan. Hindi magbabago ang mga numerals kahit na paikot-ikutin magpakailanman. Ano sabi niya kung paikot-ikutin daw ang mga numerals ng taon ng birthday niya, yun pa rin ang lalabas? Eh, pwede bang gawin yun? Oo, di ba nga sabi ni Miss MathTinik, pwedeng paglaruan ng mga numerals sa game na ito. O subukan natin. Ano kaya yung taon ng birthday niya? Hulaan natin. Magsimula tayo dito sa 1. Sige. 6 sa 16 something. 17th century. Ha! Excuse me, mga bata! Mukha ba akong ganun katanda? Pasensya na po. Hindi raw siya ganun katanda. 1900s kaya siya pinanganak. Kung babalik na rin natin to. Nagiging 19. Oo nga no, di ba ang sabi niya paikot-ikutin? Ano kaya kung... Ah! 1960... 1961! Ay, oo, tama ka.